Yo, tingnan nyo. Yikes! Tagas yung radiator natin. Okay? So, buti may nadaanan tayong radiator shop. Okay? Ligado. So, nandito tayo ngayon. Ayan. So, okay. So, radiator shop. May welding shop. So, eto ngayon. Yung nakaputi si Kuya Jay and yung naka-jersey si Kuya Jerry. Sila yung nag-aayos ngayon nung radiator natin. Okay? So, let's see. Sana cost lang ang problema. Yan. Ayun, ang tagas. Okay, nakikita mo, binabaklas nila. Ay, nako. Mahal lang. Mahal na naman ang babayaran. Okay, binabaklas na nila. And, ayun na, nabaklas na. Sayang ang coolant. Okay, so ito na ngayon yung radiator natin. Okay, let's see. So, kung nakikita nyo plastic yung ilalim. Ayan yung ilalim. Apart. So, hinahanap nila ngayon kung nasan yung kung nasan yung butas. Okay? And kung napapansin nyo, tanso yung ibabaw. So, ibig sabihin na dapat plastic yung ibabaw niyan. So, nung nabili ko to, is napalitan na nila ng tanso siguro. Yan, no? Tanso yung ibabaw. Ay, may marka. Sige. Let's see. So, ngayon binabalutan na ni Kuya Jerry. Kasi ililik test nila. Ayan na. So, ang gagawin, hahanginan ni Kuya Jerry. And tignan natin kung nasan yung butas. Okay. So, yan. So, nilubog na nila para ma-check kung may butas na. Yung part na yun. Yun. So, na-identify nila ngayon kung ano yung butas. At, ayun. Tinanggal na. Tapos saka lalagyan nila yung ng epoxy, steel epoxy para matakpan yung butas. Okay? So madali lang pala mag-ayos ng radiator. Okay? Ang ginagawa lang, long nose, tapos tatanggalin mo lang yung mga fins may tawag doon. Tulasan yung leak. Ayan. Saka kayo maglalagay, saka nyo lalagyan ng steel epoxy. O nga pala, kainan din to. Halo-halo na. Nandito tayo ngayon sa may Pasiano. Okay? Yung pababa ng Pasiano. Okay? Pasiano Kalamba. Ngayon is binabaklas na ni Kuya Jerry. Ayan. Ayan. Yung plastic yung sa ilalim. Manong binabaklas yan. And ito na itsura. Kasi pina-overhaul ko na rin. Ang dami na ng mineral deposit. Oh. Tingnan nyo mabuti. Yan. So, ito yung nangyayari kapag tubig ang ginagamit. Ayan, okay. Nagkakaroon ng mga mineral deposit. Kung sakali, dapat distilled lang. Okay? Distilled lang ang gamitin. Ayan. Kaya ngayon, sinecheck nila kung may mga bara. Ayan. Sinusunod nila kung may mga barado para at least matanggal yung bara. Okay? So, ira-running water nila yan. Okay, ayun. Para bumaba yung bara. Overhaul tayo. And ito na. Ayan, nakikita nyo. Ilagyan ng epoxy yan, yung gilid na yan. Okay. Tapos ito, gasket maker, yung beta grade na yan. Gagamitin yan para pang seal mamaya dun sa tinanggal na plastic sa ilalim kanina. Binabaklas. Okay. Ayan. So, ayan, nakikita nyo. Oh, precise. Talagang matagal lang ginagawa. Tingnan mo. Ayan. Ngayon, nalagyan nila ng gasket maker. Okay. Plastic lang binaklas nila. Patong nila dun. Okay? Ayan. So pagkalagay niyan, isasara na nila. So dahan-dahan na yung pukpok kasi plastic yan eh. Okay? Hindi masyadong uubra yung rubber mallet kaya ganyan. Dahan-dahan na pukpok para kumabit. Ayan. Okay? Tapos may
Yung mga nagpapavulcanize ng truck. Sa part niya. So ngayon, pagkakapit, so ngayon hinihigpitan na. Ayun. Nilalak na talaga para mag-seal. Ayan. Okay. Ayan. Tapos checking ulit, baka kasi may mga nakalusot. Baka may hindi nakita. So ngayon medyo nilakasan yung hangin. And let's see. Okay, ngayon ito yung sasabi ko sa inyo, yung steel epoxy na gagamitin. Ayan. Okay. Then, ayan. Parang pintor, no? Ayan, nilalagyan na ngayon ng steel epoxy. Ayan. Para matakpan yung butas. Okay. So, ito na siya. Ayan yung mga na-epoxyhan sa ibabaw. Then, itong tatlong yan. Yan yung mga butas na yan. Yun yung mga na-check na may butas. Then last check ulit kung may bubula pa. Nakikita nyo ngayon, wala na. Okay, kaya ikakabitan nila yan. Okay, ngayon is isinalina na ng tubig. Okay, para makauwi. Pero ang gagamitin ko dyan, i-drain ko yan. Tapos, okay, so ito yung last natin gagawin. Din-drain ko yung sinalin nila. Okay, kasi ang bala kong gamit, syempre, galing gripo yun. Ang bala ko syempre gamitin is, wala pa akong pambili ng coolant kaya distill lang muna. Okay, yan lang yung isasalin ko dito. Okay, so yun yung pinaka last step no video na to. So yun lang, maraming salamat and ingat palagi sa pagmamaneho. God bless, bye bye.